Sige. Ay, Pabalik, lalakad na nakaya kami, tapos pabalik. O sige, lakad muna kayo. Tapos pabalik. Ano, dali ka? Diyan! Planan mo na lang yan, di ba mawawala yan eh. Iwanan niyo. Paano sa na? Maganda dyan. Di naman mawawala si Kuya Lucio, magdanali ka na. Nakaupo naman eh. Dali ka na.